So guys, what's up? Mag-repair tayo ng TV, Samsung. Yung problema ay yung motherboard niya. Yung problema sa motherboard ay yung pisa nagle-leak. Yung capacitor. At ito pa, nag-leak. Mukas. Ito yung papalitan natin guys. Itong tatlong capacitor, isa, dalawa, tatlo. Hala, samahan niyo ako. Kaya pala hindi mandar guys, kasi sila yung capacitor. Mandar to. 35 volts, 1000 microfarad. 35 volts. Farad. Okay. Ito yung papalit natin guys. May tawag yata. Mahimik kayo, busy ako. Okay. Ito, 35 volts, 1000 microfarad. Okay. 30 volts ito guys.
Okay. Microfarad, 10 volts. Okay. Ito. Ito pa tayo guys. Okay, check natin guys. Kapit natin ito sa TV. Kung gagana ba? Okay. Guys.
Okay. Turn. Okay guys, nag-turn on na. Good job. Thank you guys. Thank you for watching. Job.